Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Look to your own salvation. Right there, we are now with the Pinoy Blade Hunter himself, Alan, at Good evening. Cheers tonight. We're talking about the Pinoy Blade Hunter. Ano ako, water ako eh. Water muna. Right, yun. So Wala kasi ako sa, yun, sige, go ahead. I've been following yung Pinoy Blade Hunter. So ever since you created it, do we have like a background kung ano yung parang naging start or what Pinoy Blade Hunter is? Pinoy Blade Hunter is my blog. Yung how I find blades and where I post blades. Kasi dati, ang work ko, day job ko is a travel show producer. So I get to travel to different places. Pero before noon, mahilig ako sa blades. I'm from Batangas at mahilig ako nung college pa lang, mahilig na ako sa balisong, ganyan. Although hindi ko pa naman, parang for identity purposes lang. Hindi naman siya for utilitarian purposes kasi hindi mo rin naman siya, ako personally, hindi ko rin siya kinikerry. Parang nasa bahay lang, ganun, for identity lang. Batanggenyo ako, meron akong balisong. Ganun siya. Tapos yun nga, nagkatrabaho, nagkaroon ng chance na pumunta sa iba't ibang lugar, I discovered na iba't ibang blades, iba't ibang design ng blades para sa iba't ibang lugar. So I started collecting 2015. I started collecting, I started noticing the blades na iba-iba nga yung designs nila and utilitarian purposes, especially yung mga fighting blades na nakaka-fascinate. Tapos pinopost ko lang siya before sa Facebook page personal ko, yung Alan Ebora na profile na ginawa ko ng album. Tapos and then eventually ginawan ko na lang siya ng blog na page para para hindi ko na mabother yung ibang friends na hindi naman mahilig sa blades. Kasi pagka nilalagay mo sa personal page mo, lilitaw at lilitaw sa timeline ng mga friends na hindi naman mahilig sa blades. So yung iba ma-alarm, ba't dami mong kutsilyo, bili ka ng bili ng kutsilyo ha. Parang ganyan. Tapos yun nga, so pag nakita nila at kung gusto nila na more pictures and stories of my blades, doon na lang sa Facebook page para at least kung sino lang talaga yung may gusto, sila na lang yung titingin. Hindi na mapipilitan na to si Alan post ng kung ano-anong matatalas, nakakatakot naman to. Baka may mga ganun kasi, 'di ba? Di natin maiwasan yung mga ganun. So 'yun, nag-start ako dun sa blog which is I called Pinoy Blade Hunter. So 'yun. Doon yung nilalagay ko yung mga story on how I find the blades and the story kung paano ko na-meet yung mga makers, yung ilan, and paano ko na kita, basically kung paano sila ginagawa or kung paano ko sila nabili. Meron akong na-post doon na about one blade na from Jordan and Israel na sobrang masalimuot na storya kung paano ko siya na-acquire. Although maliit lang naman siya, yung backstory noon ay muntik na akong makulong basically doon sa sa Jordan because of that blade. So yun yung kumbaga I collect blades kasi for the stories that they tell. Hindi ako masyado, well, of course utilitarian yung iba, ginagamit mo talaga for EDC, for cutting purposes, pero most of the blades that I collect ay talagang for the story. Kumbaga conversation pieces. Ganun siya. And for preservation of culture,
At yun, pagpapalaganap ng kultura ng pagpapanday, ng collection, ng in a way, ano rin, Filipino martial arts din. Pero although hindi naman ako practitioner ng martial arts, pero I appreciate them. So yun. Great. Yun, actually, yung ganda nung sinabi mo na last portion na yun, yung sa about the stories. One of the reasons also why I started yung sa mga chats na to was, well, you know, number one was to gather more information because there's a lot of information out there. There's no single person that's an expert in everything. So, it's nice to talk to different people. Aside from the information, usually, lahat ng yung mga collectors kasi masarap kausap kasi yun nga, each and every story yan eh. So babalik tayo diyan mamaya. From an outside person looking in, no? Kasi there's two versions of how you can read that name. So maganda rin na kina-clarify mo. You can read it as a Pinoy, is Blade Hunter, which is a Filipino who hunts a lot of blades, or Pinoy Blade Space Hunter, which specifically puro Filipino blades lang. But just for clarification purposes, the Pinoy Blade Hunter is just for blades in general, no? All around the world, all the places you go to. Yes, in general, like tama yung unang sinabi mo na I'm a Pinoy and I'm a blade hunter. I hunt for blades. Basically, I collect blades from anywhere. Hindi lang siya exclusively na Pinoy blades. Kasi meron din naman for, kunyari sa ibang bansa, like yung sa Taiwan, sa Israel, yung napuntahan namin for a trip. Then I actively seek kung saan makakabili ng blades o kung saan makakahanap ng yung mga blades na iconic para sa mga lugar na ganon. Okay. Oh, it was nice. Eh? And then eventually from that page, no, from that blog, naging Facebook page, tapos ngayon nagkaroon ng Facebook group. Naging naging siya, no? Naging space for sharing all of these hunts. So yun, go ahead. Yung tungkol naman doon sa Facebook group, gusto ko lang together with Randy and Raymond and Rainier and also si Doc Mike, parang we wanted lang somewhere to share our stories, blade stories. Kung na specific, ito yung group is medyo specific to Filipino blades. Mas siya, mas na niche siya into Filipino blades. Kasi although maraming blade groups sa Facebook, marami rin naman na about Filipino blades. Pero this one, ang ginawa namin is for Filipino blades and for those actively seeking Filipino blades. Kumbaga, actively naghahanap sila or actively nagko-collect. So, ganun siya. And sharing of experiences, sharing of videos na kung paano ginagamit yung mga blades. Nakita natin, ikaw, madami kang pinapost doon na yung mga cutting videos mo. Yan, sila Janos, sila Raymond, galing. Kumbaga nakikita natin kung paano sila in action. In action in terms of cutting and in terms of movement. Nakikita natin kung paano kayo gumalaw. So yun, maganda. Kasi sa ibang groups, I appreciate na maraming iba't ibang knives at iba't ibang blades na pinopost nila doon. Tapos, pero dito sa Pinoy Blade Hunter na group, hindi naman siya exclusively for Filipino, pero mas nagiging ganon siya. Mas nagiging focus siya sa Filipino blades. Very cool. All right. Yun, since we mentioned earlier, no, yung sa mga stories, parang gusto ko yun yung marinig na, do you have any interesting hunts or do you have like a favorite hunt na knife so far sa lahat ng mga na collect mo? Ano siya yung unang-unang masasabi ko na hunt talaga na kumbaga hinanap ko siya was yung sa Karigara. Sa instrumental doon yung show ko na pinoproduce for GMA7, yung biyahe ni Drew. So we went to, first we chose the location kung ano yung pupuntahan namin, and then
we research kung ano yung mga products na meron doon. And then we found out that there's this place in Leyte, Carigara, which is producing, yun nga, yung mga sundang, yung mga sansibar. And then, ni-research namin na itong sundang sansibar na to ay found mostly in that area, in different locations within Carigara and in Leyte. Tapos, na sundang yung tawag sa kanila. In Visayas, maraming tinatawag na sundang. Pero yung blade profile na ganon is peculiar to that place. So yun, pinuntahan namin doon sa lugar na yan. Tapos na-meet namin si Manang Gloria. Tapos na-meet namin yung tsuhin niya, si Mang Emiliano, na gumagawa na matagal na. An old man na gumagawa ng mga blades na yon. Tapos nakaka-fascinate kasi parang siya yung first na blade for me na mukha siyang sword. Mukha siyang, kasi ako personally, nung bata ako, ang orientation ko with swords will be knights, di ba? Or samurai. So yan yung may mga swords. Sa Filipino, kapag sinabi mong bladed weapons, ang naiisip ng tao, Andres Bonifacio, itak. Ganon. Pero itong sansibar, yung sundang, ay mukha siyang sword. Slender, mahaba, tapos manipis, matalas, ganyan siya. Tapos kapag ginawan pa ng very intricately carved na pommel, which is yung dragon or bakunawa, very exotic tingnan, mukha siyang sword, mukha siyang panglaban. Ganon, kumbaga duel yung naiisip mo siya instead of agricultural task. Well, at least for me, hindi masyadong familiar sa mga ganong klase ng blade. So, it was a very special blade for me kasi nakita ko personally kung paano ginagawa at kung ano-ano yung iba't ibang klase ng mga sundang na ginagawa rin doon. May mataba, may pabilog, merong, nakalimutan ko na yung ibang mga pangalan pero talagang tumatak sa akin is yung sundang sansibar. Hindi ko alam kung talagang sansibar yung tinatawag nila doon sa local o inadapt na lang nila na sansibar yung tawag. Kasi ako as an outsider, sansibar talaga yung tumatak sa akin na pangalan niya. Pero sa lugar yata nila is parang tinamban or sundang, basically. Or goodbye haro. May iba din tumatawag na goodbye haro. Kasi from Haro Leyte. Parang ganon. So yun yung isa sa mga memorable. At isa pa, definitely memorable is yung na-mention ko kanina, yun sa Israel. Yeah, very sa Israel. Grabe yun. Yun, isa rin yun na actively talaga hinanap ko siya. We were on a trip to Israel and Jordan. On our last few nights, naghahanap ako sa Israel, sa Jerusalem, ng knives kung saan makakabili. Pero, yun pala, parang medyo maliliit lang pocket knives yung nandun. At hindi yung mga traditional. Meron sila Victorinox, mga Opinel, ganyan, etc. etc. Pero wala yung traditional. So hinanap ko siya. Nakita ko siya sa Jordan nung time na pumunta kami sa Jordan. So bale ang trip namin is Israel, tapos Jordan, tapos going back to Israel, tapos Pinas. Ganon siya. So nasa Israel wala akong nakita. Sa Jordan nakita ko siya doon sa Petra. If you know, yung sa Petra desert area siya, tapos yung mga carving sa bundok. Tapos nakapalibot sa kanya, yung mga nagmaman nun is yung mga Bedouin, yung mga indigenous people. Tapos sila daw yung naggawa nung knives na yon. So nung nakita ko siya doon sa Petra, binili ko siya, maliit lang, siguro mga knife size, dagger size lang siya. So mga $10 worth lang doon sa lugar na yon. Damascus blade, nakikita mo na yung laminations, ganyan. Tapos may silver inlay doon sa handle, etc. Yan. Papakita ko sa iyo yung pictures nun. Tapos, nung pabalik na kami sa Jordan, nag-alarm. Parang sa borders, bawal magdala ng blades. Sa borders. So yon, from Jordan to Israel, nag-iisip na ako paano ko kaya madadala tong knife na ito from Jordan to Israel pabalik kasi kailangan kong bumalik ng Pilipinas. Syempre, hindi naman ako magsi-stay doon. So doon sa
border, nilagay ko, well, dun sa hotel, nilagay ko na yung knife sa isang box. Tapos merong, kumbaga, nakapack siya safely na nasa check-in luggage. Tapos nakabox, meron nasa isang shoebox pa, parang a box within a box. Tapos umaasa na lang ako na if ever tumunog siya or ko-confiscate na lang nila and goodbye knife. That's the least na pwedeng mangyari. Pero the most na pwedeng mangyari is ma-hold ako na kasi I'm carrying something illegal dun sa pagtawid na yon. So at that point, I was willing to risk. I was willing to risk having to be jailed maybe. Or I don't know kung ano mang mangyari. Basta bahala na. Ilagay ko na lang dun sa bagahe. Tapos grabe pagtawid. No? Kasi bago ka makarating dun sa mismong checking ng Israel guards, may lalakarin ka pa siguro mga 200, 300 meters from the side ni Jordan. So kunyari, from the side ni Jordan, may lalakarin ka ng mga parang no man's zone. Tatawid ka doon tapos ito yung border guards ni Israel. So nandito, iniwan na kami ni Bus. Iniwan na kami ng guide namin. So mga Pinoy na lang kami, yung crew, tumatawid na lang kami diyan, hawak-hawak. Wala, nervyos na ako. Bahala na. Tapos nung nandun na sa Israel Guard, yung ibang kasama ko tumunog. Meron silang mga, kasi meron local wine na pinadala sa amin yung contact namin, yung local wine. Tumunog yung local wine, tiningnan. Ano to? Wine. Inamoy. Tinikman. Sige, wine nga. Sige, pasok na yan. Tapos nung time ko na, may wine din ako. So, tiningnan din yung wine. Pero other than the wine, hindi na nila chinek yung knife. So, nakalusot yung knife nang walang alarm ng ganon. Pero sabi naman kasi, okay na. Na-relief na ako na, okay, makakauwi na ako ng Pilipinas. Okay, wala namang problema. Pero sabi naman nung guide namin, after na nung nangyari, sinabi niya na, yung mga souvenir knives, yung mga antique knives, ay pinapayagan naman daw sa kumbaga cultural item. Hindi na siya tinitreat as weapon, as dangerous implements. Gano'n na lang. Parang tinitingnan siya as cultural item. So na-relief na ako nung after na nun. Pero sana sinabi niya before. Kasama siguro sa trip niya yun eh. No? Pero alam mo yung lesson na nakuha ko doon, cheers to liquor. Yo. Buti na lang yun ang pinagtuunan nila ng pansin. Okay na, very interesting. Pero moving forward from here, with all of your hunts, meron kang mga gusto pa talagang, yung hinahunt mo ngayon, eventually, marami pa eh. You want to have. Kaya sabihin natin yung mga top 1 or top 2 mo na nasa listahan. Kasi gusto ko siyang, yung mga blades na gusto kong mabili is yung personally ka mapupuntahan, yung mga lugar kung saan sila ginagawa or kung saan sila native. Kasi right now, although I'm happy na most of the blades from the different regions and different provinces in the Philippines are mostly available in Facebook, sa internet, ganyan. Mostly available siya. Pero yung sa akin, mas gusto kong mapuntahan yung lugar kung saan sila ginagawa. Ano yung pangarap ko pa na blade? Wala pa ako sa Saan ba? Yung mga Iloilo. Hindi, meron na akong talibong Panay Island, ganyan. Sige, gawin natin isang local, isang international. International. Sa international, marami kasi recently nahihilig ako personally sa yung mga historical TV shows. Vikings, ganyan. Vikings sa
tawag nito, Outlander, if you know the series. Outlander, so Scottish. Fascinated ako dun sa dirk. Yung small arm nila, not a sword, parang short sword, yung dirk. Yun ang gusto kong makuha from international. Dati gusto ko ng European mga bastard sword or arming sword, ganyan. Pero mas gusto ko, parang nagfa-fantasize ako ngayon dun sa dirk. Dahil dun sa Outlander na series. Sa local, yung wala akong maisip sa local eh. Kasi yun nga, maybe yung pira. Pira na makukuha ko siya from dun mismo. Dun ko siya makukuha on site kung saan siya ginawa. Meron akong pira, pero it was made by Zamboanga, sa Zamboanga. And nabili ko siya through kila Raymond and kila Sir Randy. So yun. Pero mas gusto ko na pupuntahan ko sila kung saan sila ginagawa. Anong hawak ng Pinoy Blade Hunter? Recently, ngayon, talaga kasi utilitarian yung hawak ko. Ito yung Leatherman Free K2. Nung nakuha ko siya, talagang parang hindi na siya nag-leave sa pocket ko kasi very utilitarian, very useful, knife, tapos may mga tools. May screwdriver, may awl, bottle opener, tapos may parang box opener. Yun lang siya. Ito lang lagi yung nasa pocket ko ngayon. Kasi mas kailangan ko ng maraming tools. Kasi nga naglilipat kami. Maraming gawain sa kung ano-anong ginagawa. Yun. Tsaka flashlight, syempre, Jet M1K. Tapos yung Leatherman rebar. Para sa pag-plies. Gusto ko sana yung skeletal. May skeletal ka ba? Yung brother ko may skeletal. Iniisip ko kung mas useful siya. Kasi yon may knife, may screwdriver, and may plies. Yeah. Yun. Pero parang hindi pa ako nakahawak eh. Pero I'm assuming na mas maliit yung knife niya kaysa sa free. I think so, yeah. No? Mm-hmm. Kasi ito very, gasgasin na nga eh. Talagang that's a character to your tools. Battle scars. Pero always reliable naman ang Leatherman eh. Mm-hmm. Alright. Sige. Yun, I guess that's all the information that I wanted. I'm looking forward to the next session. We'll have an actual meet and an actual show and tell of the blades. So I guess that's it for tonight. Thank you. Thank you, Direk. Thank you. Cheers. Next time, may inom na talaga tayo.